Kabukal. Kamuti o saging. Papikas. Office workers, i-assure siya, Lord, na you are with her. Kapag laong noon ay glass, kapag Ginoo, ganun na siya anti sa nasa bisli. Sa ospital ka, aliw, tumuha siya, ayaw siya Ginoo. Ipakita niya kaniya ginaganda, niyang purpose sa iyang kinabuhi. Ganun imo ko siyang hatagan sa puso. Ginoo. Inaot ng pusay. Inani ka sitwasyon, mas muling ko ng iyang pagpunya. Mas masugod sila sa iyang pamilya. Mas mapating siya, mas muling ko ng iyang pakikrelasyon niya kanina. Pinaagi niya sitwasyon, hindi ko siya gamitin na may ito pa na kanya. Kapag lang ang si Baba is just what she's telling you. Ayun, natutanglas ang chunks. Ay, apple chunks. Ulit tayo. Kaya, gamit siya para na-spray ko na sarap. Okay, tama na. Okay, ready to eat na. Ang sarap ng pochero. Beef pochero. Thank you for watching. Bye!